Hello, Leo, Sun, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tignan natin ang mga mensahe ni Leo. For the week, we have Uh, your dreams need a practical plan. Ayan. Para na nga naman may isa katuparan ninyo ang inyong mga pangarap, you need to take action. And yung, yung action na yan needs a practical plan para talaga na very, ano, very doable, kumbaga, no, yung mga gagawin ninyong uh, diskarte para ma matupad ninyo kung ano man yung mga pangarap ninyo. So, we have the energies gaining momentum. Ayan. So, mukhang related para rin ito dito, no? Sa dreams um, needs a practical plan. Maaring you are on the road talaga to manifesting your dreams. Maaring nagpaplano na talaga kayo. Maaring may mga ginagawa na kayong mga bagay-bagay in support doon sa plano ninyo. Maaring ganon. Kaya, mukhang umaarangkada na ngayon si Leo. Mukhang Uh, nakikita nyo na dito yung yung future ninyo no na na matutupad na or your dreams will come to life na no? kung baga kaya yung yung momentum ninyo ay talagang pataas ng pataas pabilis ng pabilis no so we have work through your fears ayan there are, siguro ano may mga bagay kayo na gustong gawin pero siguro natatakot kayo no merong konting pag hold back siguro iba sa inyo dito kaya you need to work through your fears otherwise baka mapigilan kayo di ba kung mapigilan kayo kung, nang dahil sa sa takot uh, remember na kung kung uh, you're going to hold back no dahil sa fear uh, you're not going anywhere diba kung hahayaan natin na yung takot ang mamayani sa puso natin yung takot mamayani sa sa sarili natin you know we are not going anywhere there will be no progress there will be no development there will be no uh, growth na na makukuha tayo no kung kaya you need to work through your fears habang ang momentum ninyo ngayon is ano is uh running smoothly no um sabayan na ninyo ng lakas ng loob. Harapin na ninyo yung takot kung ano man itong ikinatatakot ninyo. Okay? So, let's see kung ano pa ang ganap dito for Leo. We have number 12, the temple path. You are divinely guided, Leo. No? Yung spirit team ninyo, hindi lang yung divine universe ang tumutulong sa inyo dito. Hindi lang yung mga angels ninyo and spirit guides. And even your loved ones on the other side na no, ay nandiyan sila, nagpaparamdam sa inyo na nandiyan sila para tulungan ka, gabayan ka, gwardyahan ka, protektahan ka. So, you're divinely guided, you're being led uh, to the path where you need to be, no? So, make sure also that you're uh, paying close attention to your intuitive messages na, na napipick up ninyo, mga yung gut instinct ninyo, lagi ninyong iti-check, lagi ninyong papakinggan, okay? because that is guidance coming from your spirit team. We have 51 healer of the ages. And so, Leo, some of you, dito siguro, you are a healer. You are born to be a healer. No, that is your mission or that is your purpose in life at this time. Pusibling ganon ang situation dito. Maari din Leo na. there are people around you that needs no uh, your healing power. Maring meron talaga kayong healing power for ah uh, yung healer naman kasi yung pagiging healer napaka broad no ang dami daming areas no ah uh, na or kinabibilangan ninyo o expertise ninyo kumbaga mm -hmm. gift niyo yung ganon na iba-ibang klase ang iba, spiritual healer, ang iba, sa medical field, yung gano'n. So, depende sa inyong sitwasyon, ano. But maybe this is what your mission in life sa ngayon. At uh, may mga taong naghihintay, no, na magamot ninyo, naghihintay na mamadampian ang inyong mga kamay, yung baga. Kung baga, uh, po posible din, ang iba sa inyo, kayo yung nangangailangan nyo ng healing energy. Maaring kayo yung may dinaramdam sa ngayon. It could be physical, it could be mental, it could be emotional na problema ng iba sa inyo dito and kayo yung nangangailangan ng healing energy. So, what else? We have broken heart. Ayan, broken heart eh, iba sa inyo dito, Leo. So, maybe yung healer na to, kayo yung kailangan ng healing ngayon, ano? dahil sa inyong pagka-broken hearted. So, maybe ang iba sa inyo, this could be anything, you know. This could be a relationship, no with your person. This could be a relationship with a family member, relationship with a friend. It could be with anyone, no um But yung relationship na parang nagtapos kasi we have number 9 and number 9 represents endings, no? So, maybe... Kung ano man ang nangyari dito sa broken heart energy na to, maybe ito yung naging dahilan para mag-separate ways kayo na kung sino man ito sa buhay ninyo. No? It's been, ano na, it's been a while na, no? Kasi wala nang fresh blood sa puso. So, kung ano man yung sino man na nakahiwalayan ninyo dito, uh, this is already way, way past na, no? Kasi nga, yung nagsisimula ng mag, maghilom yung sugat dito, no? Nagsisimula ng dumikit, kumbaga yung dalawang yung dalawang parte ng puso na nahiwalay, no? ah uh, so, maybe you are already trying to, ano, to heal, no? Maybe papunta na kayo doon sa healing process, no? Ang iba sa inyo dito, Leo. Kaya, pasasaan ba, no? At malalampasan niyo din yan. Kung ano man ang, kung ano man ang sitwasyon na yan, it will pass, no? It will pass. There are things that we really need to experience, that we really need to, ano, to, accept because that is part of life that is part of our life's journey no there is a lesson that you need to learn from that uh, situation kaya kailangan pagdaanan mo ang sitwasyon na to so there um siguro ngayon ano may luha pa kasi you are not totally ano over uh with this situation kung ano man itong naging dahilan ng broken heart ninyo hindi pa kayo totally nakakapag-move on from that. You are still healing. Nasa proseso pa kayo ng pag heal ng inyong puso. So, tingnan natin kung ano ang final message ni Leo. We have Queen of Wands. Ayan. So, ano dito? No? This is about abundance. This is also about uh, having that ano, focus kayo sa kung ano man yung gusto ninyong ma-achieve dito. You're heading towards um, manifesting what, what you want to manifest dito. So, siguro yung, yung inaasam ninyo dito kung ano man yung goal ninyo, you're really going to work hard, no? Para makamit ninyo kung ano man yun. Ah, uh, yun ang napipick up ko dito kay Queen of Wands. Maari din na mayroong promotion dito for some of you. Ah, uh, posibleng ganon. We have Knight of Swords. Ah, uh, things are going to speed up, no? Ah, uh, sa ngayon. Maaring may mga blockages, may mga delays na nagaganap, nangyayari for some of you dito sa ibang mga ginagawa ninyo. But now, malilift na kung ano man ang mga blockages na yan. Malilift na kung ano man yung mga pagbagal or yung mga delays na nangyayari. Ngayon, bibilis na ang lahat. No? Maybe things are going to be clear na kumbaga, no? At ngayon, alam mo na kung ano yung nararapat ninyong gawin. We have uh, Seven of Pentacles. This is you waiting for something. No? Maaring related. Since this is a pentacle energy, so maaring related ito sa karera, trabaho, Uh, finances, no? Maaring may hinihintay kayo dito na bunga, kumbaga ng inyong pagsisikap, maybe you're waiting for the uh, return of investment ninyo, you know, or siguro naghihintay kayo ng bonus, naghihintay kayo ng promotion, naghihintay kayo ng commission, whatever it is, no, that you are waiting for, that you work hard for in the past, you know, it's still in the works, no? Dinyo? Hindi pa siya handa para sa sa'yo hindi pa siya handa para, hindi pa siya ready, kumbaga, hindi pa siya hinog. Kung sa bunga, hindi pa siya hinog, kaya hindi mo pa siya mapipita. So, you still need to be a little bit more patient pa because God or the universe is still working on it. No? Yung divine timing ay hindi pa, eh, wala pa, no? hindi pa dumadating yung divine timing for that. Kaya, uh, siguro ngayon, kailangan mo muna mag-step back ng kahit saglit lang, no? Uh, from this, kung ano man itong hinihintay ninyo, kung ano man yung parang gigil na gigil na kayo, nadumating na dumating uh, na, at talikuran nyo muna ng kahit pansamantala lang, magmuni-muni kayo, because this could be the time also that you need to reflect on something, uh, reflect on the things that you have done already, kasi siguro, baka may kulang pa, di ba? Maaring may extra na effort pa kayo na kailangang gawin dito, no? So, you will be able to figure that out kapag na pagmuni-munihan niyo, na pag isipan niyo, na assess na ninyo kung ano yung mga kaganapan, 'di ba, sa buhay. So good luck Leo and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Have a night. Namaste.